What's up sa inyo mga kabayan? This is Tech TV, ang inyong pinaka-cute na vlogger. And today, hinihintay ko yung Lazada ko. And dahil nga order ko na bagong tripod nandun, hinihintay ko lang si Lumatek. And sabi, nandito na daw siya, malapit na daw siya eh. Kasi tumawag sa akin kanina. Tumawag sa akin. Kaya, Lazada po. yun, ito na pala sakto. Ito po oh. Sir, yun. Pasahin na lang po. Ano ba? Pasahin na lang po. 5,084 lang po. Okay. Thanks sir ah. Ito ba sir? Thank you. Pasahin na. Ayan. Bayad po. Bayad. Wala akong pera. Babalik na lang po ako. Sige. Ayan nga mga kabayan, nakuha ko na. Ito na po ang ating order from Lazada. And yun nga mga kabayan. Ika nandito. Ikaw nga yung delivery boy. Yan nga mga kabayan, let's start. I-unbox natin itong tripod. Yun tayong tripod. Right now, without further ado, let's do this. So yun na mga kabayan, bubuksan na natin to ngayon. And bago, Cedric, huwag ka munang magulo dyan ha, bubuksan ko lang to. Yan po mga kabayan. Ayan o. Yan. Cedric ko, anglo ako yun. And yan po, open natin siya. May nagsuso ito. Kailangan yung bukas na bukas para talagang realistic siya. Ano yan po? Ano siya oh? Yan, pwede siya sa DSLR, mga sa DSLR, camera, cellphone. Cedric, huwag kang magulo dyan! Hindi yung mga kabayan, kapalit ko naman. Yan, kutuhin siguro yan. Yak! Siguro puro kuto kasi no. Kaya suyod ka na suyod dyan no, kadiri ka. Ito mga kabayan. Ito na nga, bubuksan na natin. Titingnan natin ito. Magulo dyan. Ito pang ilan na kung ganito. Dami na ito siguro mga ano na. Pang-apat na to, Cedric! Maingay mo eh, no? Pang-apat na to mga bayan. Enjoy sa hiningin na tito ko. Isa tinapon ko na kasi naputol. And meron pa isa doon, tsaka ito. Kaya dalawa na lang. And ito syempre. Nakabago lang, nahulog na kagad. Napakamaingit ko talaga. No? Ayan po siya. Ayan po yung itsura niya mga kabayan. Ayan. Plastic lang pala to. Kala ko naman bakal. Peke. Nagreklamo pa yun, no? 69 lang naman. Ayan po siya. And ito, may ano siya, lock. Itong pinakadulo na to. Ayan, kung nakikita nyo man, ayan. Cedric naman, huwag ka magulo. Sabi na magulo eh. Ayan po. Ito, lock. Pagka sinaganon mo yan. Lock na lock yan, hindi na magagalaw. And pag yung gitna lang, yan. Medyo nagagalaw yan. And pag ito, talagang ano siya. Pag inanyan mo. Diba? Naro-rotate mo siya na 360 pagka hindi siya nakano black. Yan na yun po. Siyempre ito para dito yan nakakabit yan. Hindi ko naman ito gagamitin dahil delikado pag ito eh. Pwede tumasik yung cellphone mo dito. Delikado po siya. Na-advise ko po sa inyo. Pero maganda na rin to. Siguro pagka nasira to gagawin ko na lang ano, ayusin ko na lang para tulad ng ginawa ko din sa tripod ko. Siguro ganun na lang po mga kabayan.
So yun po, tatry natin siya. Tatry natin pagka ito na yung nakakabit dito. Mababa lang sir. Mababa lang po. Eh, para siyang drone. Ayan po. Kaya, wait lang. Ayan po. Kumaha ko na nga lang. Ayan po siya mga kabayan. Mga kabayan, itong tripod na ito is yan. Yan po yung itsura niya. Yan. Ganyan po siya kataas pagka mga kabayan. Ganyan po kataas yan pagka hindi siya naka-open. Pag naka-close siya. And pati yung langaw. Pinansin ito ba? Pagka naka-open siya, mababa lang po. Parang ganito. Wait lang po. Mga kabayan, ayan po siya. Yan. Po yung tsura niya pagka ano. Ayan po siya, mababa lang po yan. Mababa lang po yung tsura niyan. Gusto ko yung ganitong tripod. Ayan. Gusto ko. Ayan. Para pagka magbablog ako sa labas, yan, ganyan. Maliit lang hawakan ko, di ba? Hindi siya masyadong hassle pag hinahawakan niya, ganyan na maliit lang siya. Yun yung haba niya, mga kabayan. Yan o. Mga kabayan, ganyan na siya kahaba. Ang cute niya, di ba? Basta ganyan siya, mga kabayan. Okay, copy. Yeah. Oh, so yun po mga kabayan. Maraming salamat po sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video ito, please like, comment, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell mga kabayan. Okay?